may libre po silang check-up. Kaya ako natutuwa po ako kasi po, matagal na po ako hindi nakakapag-check-up. Ngayon po, na-check-upan po ako, nararamdaman ko po, na-check-upan ko po yung mga nararamdaman ko. Nananawagan po ako kay Congressman Saldi ko, na sana po, tulungan niyo po ako, sir, na makapagpa-therapy po ako kasi po hindi ko po kaya magbayad sa therapy. So Ma'am Sally, ano po ang nais niyong sabihin sa ating mga kababayan dyan sa Orosite, sa Peñaranda at sa Kapantawan? Wala pong problema dahil po ang Ako Bicol Party List ay handang tumulong po sa kanilang medical na pangangailangan. Sagot Opo. po yan, pati po ang kanilang mga gamot. Ma'am Sally, ngayon, mula mismo sa Tarabangan Caravan sa Orosite, Legazpo City, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List, ang magandang si Ma'am Sally Loses. Ma'am Sally, magandang hapon po. Magandang hapon po, Sir Josh. At Opo. magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa Tabang Ora mismo ni Okay. Congressman Saldi ko. Kumusta po ngayon ang nagaganap na Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List dyan sa Orosite, Ma'am Sally? Sa ngayon po, napakaraming tao, marami tayong kababayan dito po sa Orosite High School na kung saan po nag-a-avail po sila ng libreng check-up, libreng mga gamot, libreng masahe, libreng pagpapagupit, libreng pagkain at mga libreng sabon. Ma'am Sally, napapansin ko lang, puro libre ang dala ng Ako Bicol Party List dyan ngayon. Opo, totoo po yan. Lahat po libre dahil marami po tayong kapartner dito po sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldi ko. Sa kasalukuyan, Ma'am Sally, marami ho ba yung mga taong dumagsa dyan mismo sa lokasyon upang mag-avail ng Tarabangan Caravan? Opo, marami pong tao. In fact po, i-expect po natin na pumunta po dito ang 500 po na mag-avail ng medical check-up at saka makapag-avail din po ng libreng gamot. Pero po open naman po para doon sa mga gustong magpamasahe, gustong magpagupit, gusto maka-avail ng libreng tinapay galing po sa ating partner na Virginia Fisheries Philippines. At marami po tayong libre dito na libreng kape, libreng gupit, libreng masahe at libreng pagpapalagay po ng mga sa ngipin ng mga bata. Marami pong libre at saka hindi po sila magugutom kasi kung abutan mo po sila ng tanghali, meron po silang libreng pagkain po na tanghalian. Galing po yan sa Sanchuling General Hospital at libreng lugaw. At kung naghahanap din po sila ng trabaho, nandito din po ang SunWest Inc. para po pwede silang mag-apply ng trabaho yung mga gustong makapagtrabaho po sa SunWest. Isa sa mga benepisyaryo ng Tarabangan Caravan ay kasama ngayon ni Ma'am Sally. Isang ina sa 6 na anak ang naabutan ng ating team na naghihintay na makatanggap din ng libreng serbisyong medikal. Taong 2019 pa nang ma-stroke si Nanay Shailika Hayagan bilang siya ay nagtatrabaho na isang kusinera sa isang inchik na pamilya sa Maynila. Dahil dito ay umuwi siya sa Bicol upang magpagaling. Magandang hapon po, Nanay Shailika. Magandang hapon po, sir. Opo, Nanay, ano ho yung palayaw nyo? Kasi medyo nabubulol ako dyan sa kumpletong pangalan po ninyo. Ano po, sir? Ano po yung palayaw nyo? Ano pong tawag sa inyo? Yung maikling pangalan lang ninyo? Ang tunay ko pong pangalan, sir, Shelica. Shelica. Pero yung palayaw ko, Sheila na lang. Ayon, Sheila na lang. Sheila. Ayon, Shelica pala ito. Okay. Kumusta po ngayon, Nanay Shelica, ang kalagayan po ninyo? Sa ngayon po, hindi po okay. Kasi po, hindi po ako ngayon po, natutuwa po ako kasi po, may libreng yung Caravan, Ako Bicol, may libre po silang check-up, kaya ako natutuwa po ako kasi po, matagal na po ako hindi nakakapag-check-up. Ngayon po, na-check-upan po ako, nararamdaman ko po, na-check-upan ko po yung mga nararamdaman ko. Opo. Nanay, ilang taong gulang na ho kayo? Ilang taong gulang na ho kayo, Nanay? 55 na po ako, sir. 55. So, Nanay, sino ngayon ang kasama mo at katuwang mo sa buhay? Ay, yung asawa ko po, sir, nag-ano po siya ang trabaho niya, nangangalakal. Kaya nga po, sir,
natutuwa po ako dahil po dito sa Caravan, ako Bicol. Natutuwa po ako kasi nakapagpa-check up po ako, sir. Bukas po, babalik pa po ako kasi magpapalaboratory, saka CT scan po yung ulo ko. Opo, nabigyan ho ba kayo ng gamot? Opo, sir. Nanay Sheila, ano ngayon ang nais niyong sabihin sa coordinator ng Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List at dito sa magandang programang ito? Nananawagan po ako kay Congressman Saldico na sana po tulungan niyo po ako, sir, na makapagpa-therapy po ako kasi po hindi ko po kayang magbayad sa therapy. Makalakad po ako ulit, makapagtrabaho ako. Opo, nanay, so gusto mo pang magtrabaho? Makatulong ako sa pamilya ko. Nanay Sheila, mamaya po at aalalayan kayo ng aming team dyan at ng mga taga-Ako Bicol na upang tuluyang makamtan nyo po yung hinaing ninyo at yung hinihingi nyong tulong na kayo po ay makapagpagamot. Balikan ko lang po si Ma'am Sally. So Ma'am Sally, ano po ang nais nyong sabihin sa ating mga kababayan dyan sa Oro site, sa Peñaranda at sa Kapantawan? So yung mga kababayan po natin dito sa Oro site, lalong-lalo na si Nanay, na huwag kayong mag-alala na mag-avail po ng medical dito, medical mission, kasi libre naman po yung check-up. At kung meron po kayong laboratory na hindi magagawa sa araw na ito, maaari po kayong dalhin ng Tansuling General Hospital sa kanilang hospital para po makapag-undergo ng complete laboratory. Sagot po yan ng Ako Bicol Party List through MAIP po. Kaya ito pong medical mission ay through MAIP po ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldi po, para po yung mga kababayan natin na hirap po sa buhay, tulad ni Nanay na nangangalakal lang yung kanyang asawa, hindi makapagbayad ng hospital bill or hospital laboratories. Wala pong problema dahil po ang Ako Bicol Party List ay handang tumulong po sa kanilang medical na pangangailangan. Sagot po yan, pati po ang kanilang mga gamot. Yes, sir? Hanggang anong oras po ito, Ma'am Sally, na Tarabangan Caravan? Hanggang alas 5 po ito ng hapon, hanggat hindi po natin meet yung 500 na mga ating mga beneficiaries na hinihintay mula po sa Barangay Oro site, Kapantawan at CNR, hindi po uuwi yung partner natin na Tansuling General Hospital. Lahat po ng nandito na nangangailangan ng medical ay tatapusin, at kung hindi naman po na laboratory ngayon, sa hospital po bukas, sila po ay dudulugan ng libreng At nahingi po rin po ako ng pagkakataon na makapagpasalamat sa lahat ng ating partners. Sige po. Salamat po sa Bureau of Fire Protection, sa Philippine Dental Association ng Albay Chapter. Yung Bureau of Fire po nagbigay ng fluoride sa 100 na mga bata. At yung Philippine Dental Association po dun sa mga buntis at mga bagong panganak, nagbigay po sila ng kaalaman sa tamang pag-aalaga ng kanilang mga ngipit, at nagbigay po sila ng mga toothbrush at toothpaste. Sa Bicol University College of Nursing sa pagbibigay po ng mental health awareness, at sa mga volunteers po mula sa iba't ibang ahensya, at sa mga staff po ng Ako Bicol, yung mga sponsor po, yung Gardenia Bakers Philippines, yung Unisoft Baby Co and Frida Napkin, yung Tai Chi, yung kape po na binibigay po ng Rhodesian Corporation, at sa lahat ng nagbigay ng kanilang oras po na maging matagumpay po ito ang Tarabangan Caravan, especially po sa ating mga congressman na si Congressman Saldico, si Congressman Jill Bongalon at si Congressman Pido Ogardin. Hindi po ito magiging posible lahat kung wala po ang kanilang magandang kalooban na magbigay po ng serbisyong medical sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. Napakarami pala, Ma'am Sally, ng partner ng Ako Bicol Party List sa pagbibigay ng tulong at serbisyo sa ating pong mga kababayan. Opo, totoo po yan, hindi po ito magiging posible. Especially din po sa Tapang Ora mismo na lahat ng karaban ng Ako Bicol, pang-siyam na po itong karaban ng Ako Bicol. Lagi po kayong nandyan na sumuporta po at magbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan na ang Ako Bicol po ay patuloy na nagbibigay ng serbisyo at katulong ninyo sa lahat ng oras ang Ako Bicol Party. Opo. Ma'am Sally, maraming salamat po sa inyo dyan, at mabuhay po kayo. Good luck sa patuloy na sinasagawang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Thank you so much, Ma'am Sally. Mabuhay po kayo.